visual sound daw sa engine. Tsaka ito yung unang napansin namin. Yan. May naka-dip ko na yung water jacket niya. Ang history daw, sabi nung nakausap namin, natanggal daw yan habang tumatakbo. Yan. Tsaka hindi muna namin paandarin. Tanggalin muna namin yung crankcase. Dahil may napansin kami dito sa crankcase niya. Itong crankcase niya, may UP kasi. Ayan, ang laki. Kung napapansin nyo po. Ayan, kitang kita. Tanggalin muna namin. Check namin sa loob. Baka tinamaan yung oil pump. Mag-video lang po kami ulit pagkatapos na matanggal namin, baklas namin. Yan po, natanggal na po natin. Hindi naman po tumama yung UP dito sa section ng oil pump niya. Yan, hindi naman na damage. Yan po yung na-UP. So tingnan lang natin to. Ikutin natin yung makina. Baka may makita tayong pinagmulan ng naki. Ito nabuksan namin sa ilalim. Tsaka inikot na namin yung crankshaft kanina. Yan, wala namang problema. Malambot naman siyang ikutin. Kaso pag ikot namin, may narinig kaming parang lagutok doon sa taas. Kaya tiningnan namin sa taas. Binuksan namin yung valve cover. Tingnan natin. Ay, pag truck na, may cup. Tawo, may cup. Binuksan namin yung mga valve covers niya. Ito yung nakita, yung pinakaunang napansin ko dito. Ito. Yan. Yung push rod niya. Itong push rod. Yan. Na disalign siya, bumaluktot. Yan. Kaya siguro pag mandar siya, tumatama siya dito. Yan. Yan, tumatama siya dyan sa cylinder head. Pag tama dyan, kaya yan umiingay. Tsaka parang marami to. Itong mga sa exhaust lahat. Yung push rod ng exhaust. Ito Weichai engine to. China engine din. Weichai engine. Kaya buksan natin to. Tanggalin natin lahat. Yan, para makita natin. Ito yung mga trucks dito sa mining. Sa Surigao. Mining ng Surigao. Check natin to ngayon. Tanggalin natin. Ito na po, babaklasin na natin. Isa-isa. Ito yung unang nakita natin sa number 2. Yan. Ito yung first na push rod na nakita natin. Yan. Baluktot po talaga. Isang naging nito, sanhi nito, na over RPM siguro to. Kasi dito sa mining, iba kasi yung nila. Loaded sila nung loaded kasi sila pababa ng bundok, galing ng bundok. Doon kasi nila sa tuktok ng bundok kinukuha yung yung lupa na nickel. Kaya nag-engine brake siguro. Kumambyo siguro ng luger. Kaya na over RPM. Ito madalas mangyari dito. Yan. Baluktot na baluktot po. Check na lang natin to lahat. Ito dito. Check natin to lahat. Yan. Klarong-klaro naman po yung baluktot. Po. Kitang-kita naman. Yan. Po. Check natin to lahat, pre. Tanggal, pre. Ito yung sa intake niya. Sa intake niya, hindi naman masyado, pero palitan na lang to lahat para sigurado po. Tanggalin na ng partner natin. Shoutout sa iyo, Mr. Mark Hill.
Traffics. Shoutout po pala kay ano, Sir Eugene. So na po yung mga video yung nire-request mo. Pilitin po natin ano, gawan po natin ng ano, paraan nung makapag-upload tayo kahit isang beses lang ng ano, isang linggo. Hindi masyadong busy. Tsaka wala tayong ano, matagal kasi sa trabaho, ano, hawak-hawak ka lang ng cellphone. Ito yung tumatama. Yan. Kaya sabi nila maingay daw. Exhaust Tignan natin. tanan, di ba? Yan. Yan yung tumatama sa ano. Yun yung pinagmula ng ingay. Dito. Yan. Plus lahat ng exhaust nito, baluktot. Yung intake. Medyo na ano. Palitan na natin yan. Sisikapin po natin makapag-upload ng mga video. GoPro, baka naman. Wala kasi tayo ano, wala tayong GoPro camera kaya hindi lahat ng ano tinatrabaho natin na video dahil mahirap pong mag hawak ng cellphone habang nagtatrabaho. Hindi kasi maano to ng one hand lang. Bakan. Lalo na pag hydraulic yung tinabaho mo, masyadong basa ng langis yung kamay. Hindi po makapag hawak ng hindi makapag-hawak ng cellphone. Yun yung grabe po, yun sa number 1 tsaka number 2. Isa lang. Narito. Overhero na sana ito. Kaso hindi natuloy. Yan, sa cylinder number 4. Yan, baluktot din. Bumaluktot din yung cylinder number 4. Exhaust kasagaran ni ba? Tsaka yung exhaust talaga niya. Yan yung grabe. Ayan po, requestan na lang natin ng push rod. Tsaka mag-video na lang tayo. May part 2 tayo nito pag nagkabit na tayo. Yun lang po, maraming salamat.